Kasi may statement na naman si attorney, si attorney Harry Roque. Tukol na naman sa West Philippines. Eh. At uh, ito yung sinabi niya kanina sa balita. Ito yung sinabi niya. PH may lose ayungin if it continues to impose hardline stance. Sinasabi, uh, pwede rong ano, pwederong mawala ang ayungin Sol, sa Pilipinas kung ipagpapatuloy doon ng Pilipinas ang pagiging matigas ang ulo ng Pilipinas. Ano yung sinasabi. Uh, ito, ito pa yung dagdag niya. Sabi niya. Uh, the issue is, which is the better foreign policy? The one we have, the one where we have relative peace or now? Uh, all it entails is avoiding situations that would result in the current situation. Uh, yung sinasabi niya. Sabi niya, ano ba yung mas magandang policy ya, Yung kay PBBM o yung kay Digong? Eh, ngayon magulo eh so makang hindi makang yung mas maganda yung kay PBB eh, yung, <laughs> yung ano yung uh, Duterte secret agreement yan <laughs> yung Duterte tungkol pa rin yan sa Duterte ano, secret agreement uh -oh. sabi pa niya ito we have to learn from history any hardline stand against China will lead to our loss of possession of a disputed area ano yung ibig niya sabihin dyan? Naalala niyo yung sa ano? Yung sa uh, uh, Spratly Islands. Di ba nawala sa possession natin yun noong panahon ni Panot Aquino? Yun yung ginagawa yung example. Masyado rin tayong nagmatigas noon. E eh, di nawala daw sa atin ng Spratlys. Yun. Parang, so okay. So, isabihin, dahil nagmatigas tayo, pupwersahin ni China na kunin yung mga isla. Eh. Is that what you think um, is a better option? Ewan ko lang. Ewan ko lang, no? Uh, Tuloy pa natin yung kwento. Kasi may sinabi rin siya dito naman sa Ese Manyak. oo Sabi niya, ito. nag ng isang international law expert kung bakit sa tingin nito ay pinalalala ng Marcos Jr. Administration a problema sa South China Sea o mas kilala sa Pilipinas na West Philippine Sea. Panahon na ba kaya ng gera Abay alamin natin yan sa report ni MJ Montehal hindi ngayon ang girian ng China at Pilipinas sa South China Sea o West Philippine Sea dito sa atin. Kamakailan ay binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard o CCG ang supply boat ng Pilipinas para sa mga sundalo ng estasyon sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nauna nang sinabi ng CCG na may dalang repair supply ang bangka ng Pilipinas kaya nila ito binomba ng tubig. Labag raw ito sa kasunduan ng Pilipinas at China na magdala ng pangkumpuni sa sumadsan na barko sa pinag-aagawang teritoryo. Paliwanag naman ng international law expert na si Attorney Harry Roque, may paraan silang ginawa noon sa Duterte administration para hindi lumala ang tensyon. Okay. Kung iisipin ninyo, napakabulok na yan, Sarah Madre Kung pagkain na tubig lang ang pinapadala sa anim na taon, e eh baka siguro lumubog na yan. Pero may diprensa. Ang diprensa, nung nalaman natin na nagkakaroon ng water cannon incident dahil sa pagpapadala ng supplies, diskarte ang ginamit ni Presidente Duterte. Hindi ako naniwala na ng repair na nangyari kasi lulubog na yan otherwise. Pero diniskartehan. Huwag niyong iwagay why. Okay. Ang nangyayari ngayon, winawagay why ng mga ng administrasyon eh, uh, ni PBBM, ni yung pagpapadala ng construction supplies na alam nilang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng water cannon incident. Pero bago natin gawin yan, as usual, tayo muna yung mag-shoutout sa mga ibigan natin sa Sendwave. Ayan, no? Oh. So, mga kutsero, kung kayo po ay magpapadala sa Pilipinas ng inyong mga remittances at kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium ay pwede pwede na kayo magpadala dito sa bansa. Nang wala pong remittance fees, lalo na yan, no? Oh. Yan ay pinaka-importante dyan. Sa pamamagitan po ni Sendwave, ang gagawin nyo lang, i-download ng Sendwave app, gawa kayo ng account, dagay nyo ba account details nyo dyan at pwede pwede na kayo magpadala sa GCash, sa mga banko at iba't-ibang mga pawn shop sa bansa. At kapag ginamit nyo pa yung pang, promo code na Coach Jarrett, ay makakuha kayo ng $20 free credit. Kaya yan, mga kutsero, gamit na si Sendway for all of your remittance needs. Okay. okay. So, ibig sabihin, palaga dito. Let me go back. Bal Balikan natin yung logic. Ang sabi niya kasi, si Digong daw ay... Uh, may agreement. They call it gentleman's agreement. Tayong mga normal mag-isip, we call it a secret agreement. Kasi secret naman talaga. Sinekreto sa buong bansa. Eh. Hindi naman natin alam yung agreement na yan. Eh. Walang papeles that will prove that there was an agreement. So, it is a secret agreement. So, ganon. And then, ang sabi nila, Ah uh, dahil daw sa secret agreement na yon eh naging mapayapa daw sa West Philippine Sea. Sa ayungin. At uh, mas maganda raw yon kasi payapa. Okay. Ngayon, mga ako ang sinasabi ni Harry Roque, ni Attorney Harry Roque, dahil daw sa discard discarte lang daw yung secret agreement. Okay? So parang sinasalba nila yung pagiging political genius dito ni ano ni ni, <laughs> ni Digong, no? sinasabi niya na sinabi lang yon na hindi magdadala ng supplies ng ano ng construction equipment pero imposible na tumagal hanggang ngayon yung BRP Sierra Madre nang hindi inaayos. So ibig sabihin, nagdadala ng construction equipment nang hindi alam ng Chinese. Yun. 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 Yun ang gusto nilang palabasin ngayon. Nakaubusan na ba kayo ng kwento? <laughs> Now, ngay ngayon mga kuchero, ang kwento is, so hindi lang nagsinungaling si Duterte sa Pilipinas, nagsinungaling din siya sa China. Eh, hutas pala talaga yan si Duterte. Kahit sinong kausap niya, he's very duplicitous. Kung gano'n ang totoo, kung yun ang kwento. Hudas pala talaga si Duterte. Wala siya matinong kausap. Diba? Hmm. The Hudacity. The <laughs> Hudacity. Di ba? Kahit sinong kausapin pala niya, huhudasin niya. kasi so, sinabi niya sa Pilipinas. So hindi siya nagsabi sa Pilipinas na may agreement sa China no? O isang barko lang papadala namin. Ha? Pero yun pala, yung isang barko lang pala na yun, nagdadala ng construction material. I don't think nasalba niyo si Digong doon. Parang hindi niya yata siya nasalba doon. Attorney Harry Roque. Eh. Lalo lang siya nagmukhang sinungaling. <laughs> Lalo lang siya nagbukang sinungaling. Attorney Harry Roque. Ako, I, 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 I think wala talagang ano, construction supplies. Kasi kung merong construction supplies, eh di mas matibay ngayon ng BRP Sierra Madre. <laughs> hindi, siya, hindi ganyan na itsura niya. Hindi ganyan mukhang nabubulok. Hindi ganyan mukhang nabubulok. Eh, tinan nyo naman itsura ng BRP Sierra Madre. Ano yun? Tignan yun naman yung tsura ng BRP Sierra Madre. Yan ba mukha na inaayos? <laughs> hmm. Oh. Yan. Yeah. Yan ba mukha na inaayos? Parang hindi naman. Naglolokohan na lang tayo dito eh. anim na taon. E eh baka siguro lumubog na yan. Pero may diprensya. Ang diprensya, nung nalaman natin na nagkakaroon ng water cannon incident dahil sa pagpapadala ng supplies, discarte ang ginamit ni Presidente Duterte. Hindi ako naniwala na walang repair na nangyari kasi lulubog na yan otherwise. Pero diniskartehan. Huwag niyong iwagay why. Ang nangyayari ngayon, winawagay why ng na mga ng administrasyon ng PBBM, uh, ni PBBM yung pagpapadala ng... Another question is this. Meron ba talagang construction materials? That's what you allege, Attorney Harry Roque. That's the allegation ng China. Meron daw construction materials. Pero meron nga ba talaga? Kasi nung nakakita natin yung close-up ng ano, Uniza May 4, eh, parang puro tubig lang at laman, tsaka grocery. So, ano ba talaga ang tunay na laman? Ano talaga ang tunay na laman? O baka sinusunod nyo lang yung kwento, yung kwentong barbero na itinuro sa inyo ng Chinese Communist Party. Baka totoo na lang kasi kayo. Una, na may secret agreement. Pangalawa, na the secret agreement is grossly disadvantageous to the interest of the Philippines. At pangatlo, hinudas nyo kaming lahat construction supplies na alam nilang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng water cannon incident. Nakikita naman ni eh, Trini Roque na sinasadya ang mga pangurot sa China para galitin ang taong bayan upang matabunan ang mas mahalagang problema na dapat solusyonan sana ng gobyerno. Bakit nila winawag yung YY? Eh pwede namang diskartehan yan na gaya ginawa ni Presidente Duterte dahil nga gusto nila na uminit, magmukhang aping-aping mga Pilipino para malinlang ang Pilipino, malihis ang tunay na issue. Sino ngayon ang nag na ang talagang problema ng Pilipinas ay mataas sa presyo ng bilihin, ang kawalan ng trabaho, ang mababang mga sweldo? E eh, ginagali tayo ng Marcos administration. Lahat naman tayo iniisip yun. Oo. Hindi nyo, hindi nyo naman pinapalimot sa amin eh, yung 20 pesos na bigas. <laughs> hindi naman nakakalimutan. Oo. Oh, ma talaga ang presyo ng bilihin. Alam namin yan. Dama ko yan every week. Pag nag-grocery ako, dama ko yan. But alam nyo, mga kutsero, if I'm not mistaken, eh, bumagal na inflation sa Pilipinas. From 8% noong 2023, January 2023, ngayong February 2024, if I'm ano, uh, March 2024, if I'm not mistaken, nasa 3.2, and we are expecting na tataas uli siya ng 4 point something if I'm not mistaken eh kumpara naman yan nung ano nung January so bumagal na inflation nag-stabilize na ang presyo ng mga pangunahing bilihin kawalan ng trabaho eh ano yung 200,000 jobs noong December ano yung pagbaba ng uh, unemployment fake news yun, fake news PSA yan naglabas na na so fake news mukhang ano eh, kung meron mang effort, kung meron mang effort na i-distract ang mga Pilipino sa mga issue ng Pilipinas. Lalo na itong sa pinakamalaking issue na ngayon na nangyari. It is yung partido nyo sa mga Duterte. Kayo-kayo yung masyadong maano dyan, sensitive. Araw-araw ang propaganda nyo lumalabas. Araw-araw. Araw-araw yun. Si ano, si Attorney Harry Roque, kada live stream niya, puro ano, puro yun ang topic niya. West Philippines, West Philippines. Eh. Bakit? Kasi kinukumbinsi nyo kami. Gusto nyo kasing makumbinsi kami na maniwala sa inyo. Ay, ang problema kasi, yung gusto nyo paniwalaan namin kontra sa interes ng Pilipinas. Ang hirap sakyan. Parang kapag sinakyan mo, hindi ka makapilipino. Ang hirap kong sakyan, Attorney Harry. Hirap. Mahirap yung sakyan, mga Duterte. Sobrang hirap yung sakyan. Sobra. Kaya ganyan ang sistema. Ngayon, kung gusto nyo paniwalaan namin kayo, eh, mas maging makatotohanan kasi kayo. Mas maging totoo kayo. Yun ang naman ang sikreto dyan. Wala nang iba. Sabihin nyo sa amin totoo. Wala nang palupalusot. Wala na yung, hindi, si, hindi yung secret deal, gentleman's agreement lang yan. Diyos ko. That's just a play on words. Pinaglalaroan nyo lang kami. Tingilan nyo na yun. Baka totoo kayo sa amin. Nagkaroon ba ng secret deal? Ano yung secret deal? Pwede nyo sa amin, ano yung usapan? Ano yung kapalit? Imposible walang kapalit yan. Imposible walang kapalit yan. Ano yung kapalit? Sabihin sa amin. Para naniniwala kami. Kasi ang problema, puro kayo propaganda. Kayo yung puro propaganda eh. Ito kami, bago na naman kayo eh. Yung peking ano, yung peking pideya form. Oh, don't tell me, hindi mo sasakyan yan. Malamang sa malamang, bukas yan ang live stream mo. Oh, nang gagalaiti nga yung attack dog nyo eh. Kasi nabistong peke eh. Hmm hindi pa tapos yung live stream ko, nag live stream din siya kasi nag patay. Paano na lang ang mga principal o oh, galit ang principal sa kanya. Oh, huwag kasi nang ganoon. Huwag kasi nang ganoon. Sabihin niyo lang sa amin totoo. Pero protektahan niyo kasi si Digong eh. Sabihin niyo lang sa amin yung totoo. Ang kailangan ang ni Roque ay matupad ang pangako ng Marcos Jr. nung eleksyon na gawing 20 pesos ang presyo ng bigas. See? Na iligaw ang taong... Paano mo makakalimutan? Eh, every, every time na meron sila ibabatikos kay Presidente, laging 20 pesos na bigas. Mag-isip naman kayo ng iba. Isip naman kayo ng iba. Ba, wala na kay ibang maisip. Kasi okay ang lahat. Okay ang lahat eh. Mababa ang unemployment. Mataas ang employment mabagal ang inflation. baba na marami nang huhuling pusher, marami nang na drugs. Walang patay sa drug war ni Bongbong Marcos. Wala kayong wala kayong maiba to. Kaya dadaanin niyo na lang sa 20 pesos na bigas. Ang pangit nyong kabanding. <laughs> ang pangit nyong kakwentuhan, boy. Sobrang pangit. Bayan sa issue ng maritime dispute, at iiwas sa gera at kapabaka ng mga Pilipino. So ang tanong ko kay PBBM, bakit gusto mong magkagera? Para lamang malihis ang tunay na issue na walang nangyari sa pangako mo na 20 pesos kada kilo? At dahil dyan, dahil gusto mong malihis ang issue, nais mong makitang mamatay ang mga Pilipino? Naniniwala naman ang batikang abogado na hindi... Ang pangit! <laughs> ang pangit. Parang ano, parang ako naikinig sa ano, mga komunista. Pangit talaga, Min. Sobrang pangit. Sobrang pangit. Sino man tinong presidente ang papayag ng ganun? Sige nga. Eh si Digo nga, napakawalang yan. Ano, 6,000 ang pinatay noon na Pilipino. Hindi niya naisip yun. 50 si PBBM pa na kapag it itrato at i-describe ng ng uh, iba't ibang tao na nakapaligid sa kanya, isasabihin, walang na, walang walang sing bait si Bongbong Marcos. <laughs> Kahit kagalit niya, sinasabi, mabait 'yan. <laughs> Ibabalik mo sa usa, anong connect ng 20 pesos na bigas? Tapos itong ano, pinipilit niyo i-connect eh. Sa West Philippines eh, 'yung bigas. Layo eh. Walang connect, attorney. Wala po siyang connect. Mukhang ano, mukhang dito lumalabas talaga yung pagdilawan nyo. Kasi ganyan ang ugaling dilawan eh, petty. Kahit ano lang maibatigos, basta may batigos. Okay lang yun. Kahit ano maibato, basta may maibato. Importante mayroong batigos. Ugaling dilawan yun eh. Eh, ganun sila dati. Dilawan pa rin naman sila, naglipat lang sila ng pangalan. Dati Aquino, ngayon Duterte. Ganun lang naman kasimple Hindi magkipag-gera ang mga Amerikano para sa ating mga Pilipino kontra China. At ang mangyayari, magpapadala lamang mga kano ng armas at gamit pandigma at isusubo ang mga sundalong Pinoy sa bakbakan. Di nalagay mo sa alanganin ang ating mga kasundaluhan dahil alam mo naman na hindi ito isang gera na ating mapapanalo ang inaasahan mo, sasaklolo si Uncle Sam, pero mabibigo dahil nga ang mamamatay ang makakasundaluhang Pilipino. Mahirap na nga ilinaban pa sa igera na hindi natin mapapanalo. Alam niyo palagi, sila-sila lang naman nag-uusap ng gera. Sila-sila lang. Siguro yung ano, siguro yun ang download sa kanila na ano na impormasyon galing kay China. O oh, kayo diyan ha sa Pilipinas ha, kayo yung mga ano sabihin niyo lang, gigirahin namin ng Pilipinas ha. Pag di kayo tumigil, gigirahin namin kayo. Ang nyo. Wala kang sasabihin niyo. Wala kang ibang sasabihin. Nakakatawa pa mga kutsero. Ito, itong post ni Senator Aimee. Oh, nandito ka na naman sa live stream ko, Senator Aimee but not in a good way. Naalala nyo yung sa ano, sa EO57, yung pwede mag-donate. Kahapon, ma malalim yung usapan natin. Sa, <laughs> pwede mag-donate yung mga ano eh, mga ibang bansa eh. Sabi ni Senator Aimee, Section 7 of the newly signed Executive Order 57 welcomes many a Trojan horse of foreign interference through donations, contributions, grants, bequests, of, or gifts from domestic and foreign sources that the National Maritime Center has been authorized to accept. How do you define foreign interference, Senator Imi? Mean? Hindi pa ba foreign interference ang ginagawa ng China sa Pilipinas dahil nagpapaniwala kay sa propaganda nila? Hindi pa ba foreign interference yung pakikipag uh, uh, ng during that time huh? Yung pag, uh, pag, pagiging uh, subservient ng Pilipinas kay Xi Digong, <laughs> uh, kay uh, Xi Jinping pala. Dahil kay Xi Digong. Hindi pa ba, ba ano yun? Hindi, hindi ba foreign interference yung matatawag? Hindi ba foreign interference na matatawag yung uh, pagpayag na ang, uh, if I'm not mistaken, ZTE. ZTE ang, uh, at Huawei ang magiging uh, supplier ng mga, uh, what do you call this? Um, uh, uh, ICT materials dito sa malapit sa mga Air Force natin. Ganyan. Hindi, hindi ba foreign interference yun? Hindi ba? Kasi alam nyo, mga kutsero, at least kasi, matatawag mo lang siyang foreign interference kapag walang agreement. <laughs> pag walang treaty. Ayun. Hindi pa ba, ayun. example, lo oh. hindi pa ba foreign interference o pag sa Philippine Coast Guard? Ilang beses hinak ang Philippine Coast Guard? Hindi pa ba foreign interference yan? Eh? <laughs> hindi pa ba foreign interference yung kinakatakot ng National Security Council na baka pati ang ating eleksyon ay paki-elaman. Hindi ba ba foreign interference yun? Wala na kayo sa hulog, Senator Amy. Wala na kayo sa hulog. Iba na yung ano, lumalawas sa mga bibig nyo. Hindi na kayo makapilipina. Parang si Duterte na lang talaga pinaglalaban nyo eh. Hindi na Pilipinas eh. Tapos sabi pa niya, sabi pa ni Senator Amy, wag daw magpadalos-dalos, wag daw tayong basag ulo. Taanin daw sa usap. Oo, taanin daw sa usap. Saan na yun? Ayan yun. Ayan. Wag daw tayong padalos-dalos, wag tayong basag ulo, etc. Et, cetera, et cetera. Senator Amy, nakita mo na ba yung itsura ng mga sundalo natin ng nasumakay ng Unaiza May 4? Sino, mga, sino ang mga basagang ulo? Matanong ko lang. Sino mga basag ang ulo, Senator Aini? Di ba yung mga bata natin? Sabi niya, Nagsisimula ito sa maayos ng pakikipag-usap sa China at iba pang mga bansang claimant din. Huwag mo na isama yung ibang claimant. Kasi hindi naman tayo ginugulo ng ibang claimant. Si China lang naman ang nangguguloy. And even if we wanted to talk, sabihin na natin, nakinig, nakinig ang administration kay Senator Amy nag-initiate ng talks with China. Anong sinabi ng Department of National Defense? China lacks the ability to hold open, transparent, and legal negotiation. Ayaw nila ng legal. Ang gusto nila, gentleman's agreement lang. <laughs> Ayaw na naka papel Ito yung sabi, oh. Ay, sino ka? Uy, yun. Yan. China's Defense Ministry uh, statement clearly reflects their isolation from the rest of the world on their illegal and uncivilized activities in the West Philippine Seas. It shows the inability of the Chinese government to conduct open, transparent, and legal negotiations, their repertoire consists only of patronizing and failing, patronizing and failing that, intimidating smaller countries. Parang ganito lang yan, mga kutsero. Halimbawa, merong siga sa kanto nyo. O sa lugar nyo, may siga. Ngayon, humingi ka ng rest back. Yung siga doon sa kabilang kanto. Sabi mo, oh, ginugulo kami ng siga dito. pa pwedeng humingi ng tulong sa'yo. Sasabi, tao, sasabihin sa'yo ng siga sa, kan sa lugar nyo, sa kanto nyo. Sasabihin sa inyo, ba't ka pa humihingi ng tulong? Mag-usap na lang tayo dito. Tayong dalawa na lang mag-usap. Ganun lang yun. Tingin nyo, magko sila. Eh sila nga yung siga sa lugar eh. Who will, who will force them to abide by their own words? Wala, di ba? Wala. Walang magpupumilit sa kanila na sumunod sa kanilang sariling salita. Yung sinasabi ni Senator Amy, it is the ideal situation. Kaso, we're not we're not in an ideal world. <laughs> eh yung pa, eto nga sa ano eh, sa fake news nga tungkol sa kapatid mo, hindi ka nagsasalita. Eh dito kay China, kuda ka ng kuda. Imagine mga kutsero, yung fake news na adik yung kapatid niya. Hindi siya nagko-comment. Pero tungkol sa China, ay! mangyak ngiyak pa. Kuda ng kuda. Basta Duterte ang tatamaan, kukuda at kukuda. Pero alam nyo mga kutsero, Sinagot Sinagot ni uh, uh, National Security Council, yung sinabi ni Attorney Harry Roque. Unahin natin si Attorney Harry Roque. Sabi War in the West Philippine Sea is not in the interest of the Philippines. <silence> Hindi lang sa Pilipinas. It is also not in the interest of China or the US or any of its allies. Totoo naman yun. Ba't mo guguluin? Ba't ka maigipag-gera? Si China, nang i-intimidate lang yan. Walang gerang magaganap. I'm confident na walang gerang magaganap. Bakit? Number one, they cannot afford literally to go to war. Wala silang pera. Pangalawa, nanliligaw sila ng investors. Uy, by the way, ha, take note. Ang nililigawan nilang mga investors, mga Amerikano. See the hypocrisy of China? See the hypocrisy of China? Bumagsak ang ekonomi ng China bumagsak ng negative 11.8 billion ang kanilang foreign direct investments. Nag-alisan ang kanilang mga uh, manufacturing plants na pinag-aarian ng mga foreigners. Nag-alisan sila ng ng uh, ng China dahil magulo na sa China. Tapos ngayon, ang ang gagawin ni China ay diligawan nila ulit yung mga CEO. <laughs> Nagmamakaawa sila. Balik kayo sa China, balik kayo sa China. Aming bahala sa inyo, hindi namin kayo guguluhin. Basta bumalik ka lang kayo ng China. <laughs> Tapos, sa propaganda war dito sa Pilipinas, anong sinasabi ng China? Hindi kayo tutulungan ng Amerika dahil walang kwenta ang Amerika. <laughs> eh sila nga nagpapatulong sa Amerika para buhayin yung ekonomi nila. Eh. Tapos sasabihin nyo, pag ng Pilipin, ng China ang Pilipinas, hindi eh, tutulong ang Amerika. Wala siya. Baka alam nyo, baka meron din kasi itong angulo, mga kutsero, na naiisip ni China. Pag nag-alisa ng mga industries sa China, eh, the Philippines can be a viable alternative. Baka lumipat ng Pilipinas yung mga negosyo nandito. Siraan natin. Tinan nyo kung gano'ng kawalangya ni Xi Jinping. Winawalangya niya yung Amerika kasi hindi alam ng Amerika na winawalangya siya ng China. Pero, para mabuhay yung ekonomiya nila, ah, ayun, nanliligaw ng mga American investors. <laughs> Ganun! Tapos sabi nila na nakikialam si Amerika sa nangyayari sa Southeast Asia. Okay. So mga kutsero, ganito lang na po muna tayo for today. Okay. Expect na marami na namang bashers tomorrow. <laughs> Inexpect ko na yan mga kutsero. Bukas marami na naman akong bashers. <laughs> um, so marami marami po salamat sa iyo patuloy na pag sa ating channel. Please don't forget to like, share, and subscribe. And I'll see all of you in our next Coach Janet Live. God bless. See you next time, guys. Bye. Pag Hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamalik. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di na nasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng toto?